station. So it's already 4 o'clock in the morning. So nandito na ako sa aeroplano and palipad na kami going to Cagayan de Oro. So natuwa ako kasi sabi ko nasa window part ako. Ang di ko alam, nandito na kami sa last na pwesto. Nandito ako sa puntod sa dulo. Later this morning, diretso muna ako kay Sisi Maymay kasi may kukunin ako dun sa kanya. Right, it's going to Cagayan de Oro City. So samahan niyo na lang ako sa journey ko, sa buong lakad ko this morning hanggang sa makabalik ako sa inuwan. See ya! Cagayan de Oro. Laguindingan Airport. Finally, we're safe. Nandito na kami at pababa na kami. Kuha na kami ng mga gamit. Yeah, we're here na. Good morning, Laguindingan. Hello, hello, hello. Woo! I feel energized again. Kasi sa Manila, saan ako napupunta. Dito rin naman sa Mindanao. No, it's just the difference is, syempre, dito, mga ibang lugar na hindi ko usually napupuntahan. So now, going out na tayo sa airport kasi yung taxi na naghatid din sa akin ang siyang susundo sa akin. So, dito kailangan mo sundin daw pala yung pedestrian lane nila. And as you can see, madilim pa dito. So wala pang araw. Bukang liwayway pa lang siya. Tama ba yung Tagalog? It's bukang liwayway. So sikat pa lang ang araw. Dito na arrival area. Good morning mga ma'am. So muli, maayong buntag na, maliwanag na. So andito na ako ngayon sa labas ng store ni Sisi Maymay Flores. Ang dami nyo naman bagong halaman. Kaming alukbati. Ayan, ang bago siyang tanim. So, hindi pa sumasagot si Sisi kasi baka tulog pa siya. Kasi nga maagay naging dating ko. Dito naman yung kinaman ng adorasyon. So, abangan na lang natin siya. No? Para makapili tayo kaagad nung bibilihin natin sa kanya. So, eto na. Nandito na tayo sa loob ng store ni Sisi Maymay. And, andito na yung ilan sa mga nakuha ko. And, may pinasabay si
si Argel, yung ganito na kulay itim. Ilan layer yun, sis? 4? Yung kay Argel? 4 ka layer yun, no? 5 layer. So, that's 2,500. Then, bumili rin si Bating ng ganito para sa kanyang bahay, sa kanilang sala. Oh. At ako naman ay bumili nung pangregalo ko para sa aking mga tauhan. So, kung ano yan, abangan ninyo sa susunod ko na vlog. Ayan, by the way, available din pala dito sa store ni Sisi Maymay. Yung mga ganitong cabinet. Yan siyang, hi! Good morning! Malalaki at saka maliliit. Oh, ayan, di ba? So, kung pang Christmas gift, nako, talagang dito na ako bumili kasi maliban sa sulit, naka-discount na ako, 'di ba? Alam ko magagamit pa ng aking mga tauhan yung ibibigay ko sa kanila. Actually, si Maymay, may mga sapatos na available in chinela, so pwede rin siyang pangregalo talaga. Kaya kung ako sa inyo, mag-PM na kayo sa kanya, mas maraming order, mas maganda kasi marami kayo mabibigyan. And meron din yung mga tumbler, yan. Excuse me. At saka mga mug at plato. Diba? Ito yung nakuha ni Bakang. Diba? Social ang plato, pang mayaman. Diba? Hindi to pwede sa store kasi mangangarag agad. Actually, dito ako bumili ng plato na para sa store namin. Kung alam ko nasa yung design. Yan. O, diba? More. At syempre, mga naka-sale at mga naka-buy one take one na kanyang mga solar light. Lalo na tong emergency light. O, ito po. Ayan. This emergency light is for only $599. O, diba? $599 po mga moms. O. Ano na yan? Pwede ka pa mag-charge. Diba? Lakas ng ilaw na to. Dito sa loob ng kanyang stock room din. Ayan, nakita ko may mga available siya, mga bagong design ng carpet. Lambot ito, ang ganda. Kaya lang parang parang ang hirap siyang i-display sa or gamitin sa sa pinto kasi kung sayang kasi yung ang ganda, ang puti, parang ang hirap linisan, labahan. Tsaka ang lambot po niya talaga. Yan yun, diba? Ang dumi ng kuko, ano ba yan? So, ayan yung mga malalaking malalaking mga carpet and yung kanyang mga tawag dito, iba pa mga product. Ayan. Ito yun, kinuha ni Bating ganitong design. 3 ganyan. Ayan, actually, ito na, naka-ready na. Yan. Siyempre, available din yung kanyang mga PVC, mga ceiling panel niya. Pwede mo ilagay sa gawing kisame. At yung para sa kanyang pader. Yan. Actually, pwede rin siya sa kisame. Para hindi siya sobrang init. Ito naman yung mga style ng mga shoes na meron siya dito. O, di ba? Ang gaganda. O, di ba? May pabigay pa. May mga pabonus pa si sister. May toothpick na kami. So, sa mga kakain sa kantin, magsawa kayo sa toothpick. Bamboo toothpick yan. Tapos may mga toys tayo pamimigay sa mga bata. Thank you, Sisi Maymay. Hindi ko na siya mapakita kasi po hindi pa siya raw nakaayos. Ayaw niya para magpakita po. May mga payong din pala na available. Yan. Sa aking mga angels. May pabanda pa kami mga moms. So okay na kami. Diretso na ako. Bye. Diretso na ako. Uwi na kami ng Hinaguan. Nandiyan yung maleta? So diretso na kami uwi ng Hinaguan. So excited na makauwi na. See ya!